Full tank, boss. Full tank natin. Ginas natin ay 120 pesos, so 1.9 liters. So easy na yung tagas natin, so 1.27. 76,451 minus 76,393. So 58 kilometers yung tinakbo natin. Yo, what's up? Kumusta kayong lahat, mga idol, mga tropa at mga kabarkada natin dyan? Alright, sa video pala na to ay tignan natin yung gas consumption ni Red, ni Uncle Brad, no? Kung alaga natin. Dahil marami kasi nagsasabi na luma na raw yung motor, malakas na raw sa gas. So ang natakbo na pala nito ay 76,393. So mamaya ipupull tank natin to tap doon sa bayan. Bali magmula dito hanggang sa bayan ay 9 kilometers. So titignan natin to, completely natin to mamaya. At ipupull tank natin yung alaga natin, no? At titignan natin kung gaano ba kalakas sa gasolina itong si Uncle Brad o itong Raider 150 natin na 2011 model. Kung malakas bang lumaamon ng gasolina. Alright, susubukan natin yung gas consumption ni Red, no? Alright, let's go! Sarap na price ngayon dahil tignan nyo naman, napakaaliwalas ng panahon. Tama para makapag-price tayo. Right, kita-kita na tayo mamaya dun sa bayan, dun sa may sentrum kung saan ako madalas nagpapagasolina, mga kabarkada. Alright mga kabarkada, na dito na tayo sa may sentrum fuel. Alright, so papapull tank natin to si Uncle Brad. Full tank, boss. Full tank natin. Magkano ba nga abutin ng full tank? Ganun ito. 120. 20. Today. Baka umapaw ko. Okay lang. Yun. So yung ginas natin ay 120 pesos, so 1.9 liters. Full tank tayo. Titignan natin yung gas consumption ngayon ni Uncle Brad hanggang dun sa Bulino. Sige, salamat boss. Alright, so full tank tayo. Yun, full tank baby. Sana all maraming panggas. Alright, let's go. Titignan natin yung gas consumption ngayon ni Uncle Brad. Oh no, nakabukas pala yung bag ko. Tignan muna tayo. Baka mamaya mahulog yung lisensya ko, sayang naman. Dito pa naman yung lisensya ko. Yung papel. Pambihira. Sobrang
pananabik na mag-vlog. Alright, tignan natin. Alright, bali papasok na pala tayo ng Bulinaw. So dito pala yung Tara. Ito yung papalabas ng Anda, papalabas ng Bulinaw papuntang Manila. Tapos dito naman sa kanan yung papunta sa Bulinaw. Alright, let's go sa Bulinaw. Magpapagas ulit tayo. Full tank ulit natin para malaman natin kung ilan yung na-consume natin, no? Solo ride lang tayo lagi. Oh, sa wakas, alright, touchdown sa bayan ng Bulinaw. Shout out sa lahat ng mga taga Bulinaw dyan. Alright. Ito pala yung bayan ng Bulinaw sa yumayaman ngayon, no? Parang malapit na maging city to. So, ikot-ikot na lang muna tayo dito sa bayan ng Bulinaw, mga kabarkada na. Kahit mga kabarkada na, so, libot-libot lang muna tayo dito sa bayan ng Bulinaw. Para naman may pasyal ko kayo dito sa magandang bayan ng Bulinaw. Tamang kala lang. Alright mga kabarkada, no? Yun lang yung pinuntan natin dito. Stroll away lang tayo. Para lang makita natin yung gas consumption ni Uncle Brett. So, itong pangalan pala ng alaga ko ay Red. Dahil pula nga, pula yung batok eh. Mamaya, ikita natin kung ilan yung na-consume ng gas. So, magsukan tayo, mamaya magpapa-full tank ulit tayo. Bali yung nabastos pala natin ay gasolina natin kanina ay 1.9. So, 2 litro. Okay mga kabarkada na. Bali magpapagas ulit tayo, papa-full tank ulit natin. Tignan natin kung
Ilan yung na-consume natin gas? Ay, nako. Kunti lang yung na-consume natin. Dito ulit tayo magpapagas na may Centrum Fuel. Bali ang premium pala nila ay 63 dahil 62.90 na yan. So equivalent to 63 na yung premium nila. Alright. Full tank ulit. Natin kung ilan yung na-consume nating gas. Oh, yeah. Ayun. Full tank ulit. So, meron tayong 1 point, ano na? Ilan na consume mo? So, easy na yung tagas natin. So, 1.27. Alright mga kalabarkada, safe and sound tayo nakarating dito sa bahay. Alright. At tignan natin yung consumption ngayon ng ating alaga. Bali mayroon na siyang 26,451. At tignan natin, compute natin kung ilan yung natakbo natin na. Ganun, 76,451 minus 76,393. So 58 kilometers yung tinakbo natin. Ang na-consume pala natin gas ay 1.2 liters sa 58 kilometers. Yun, tama. Nalito ako dun ah. So yun yung gas consumption natin dito kay Red. So tignan nyo mga kabarkada kung malakas ba yun sa gas o matipid. Pero all stock pa rin lahat yan. So sa 58 na kilometers ay nakakonsume lang tayo ng 1.2 liters. Comment down below kung matipid ba yan o malakas sa gas. Bali stock yung makina, stock carb din tayo, tapos stock yung CDI, tapos yung ignition coil. Alright mga kabarkada na, dito na matatapos ang ating vlog. So ingat po tayong lahat and God bless and drive safe po sa inyong lahat.